Mega love shout out. So ngayon po ay gagawa tayo ng pansit gisado. So ito po ay meron ako ditong yung pansit bato. Ayan, kasi nasa Bicol ako. Pansit bato. So ito yung cabbage. Meron ako ditong chorizo. Meron akong giniling. Then ito yung pork. Meron akong oyster sauce, magic sarap, then oil. So ang gagamitin kong soy sauce are Knorr liquid seasoning kasi masarap siya. Kalamansi, ito yung aking carrots, ito yung patis, meron akong celery, ito yung sibuyas, then garlic. So ito yung water. So wala tayong Baguio beans or yung mga laman loob dahil ito lang po ang aking nandito sa aking kusina. So tara na guys at simulan na natin. Ayan guys, kapag mainit na yung ating kawali, lalagyan natin ng oil. And then, sunod natin yung onion, sibuyas. Hindi ako guys mahilig maglagay ng maraming mantika or oil. Isunod natin yung bawang, garlic. Ito naman yung ground beef. Ilagay natin yung ating patis. Ito naman yung chorizo. Ito yung pork. Ayan. Karning baboy. 1/2 kilo lang yung aking pansit. Kaya yung mga ingredients ko ay tamang-tama lang sa guys. Palambutin muna natin yung ating baboy. Then, isunod natin yung ating carrots. Ito yung carrots guys. Isunod natin yung celery. Ayan. Next, yung ating cabbage. Ilagay na natin. Ayan. Lagyan natin ng oyster sauce. Tansyahan lang ito guys. Huwag dadamihan.
Lagyan natin ng magic sarap. Yan. So, kailangan hapok lang siya, guys. Kukuha lang tayo ng konting pang-toppings dito. Ayan. Kuha tayo ng konting toppings. Ayan na. Diba? Itira natin yan. Then, lalagyan natin ng water. Lagyan natin ng Knorr liquid seasoning. Kung wala naman, guys, para makatipid, soy sauce. Ayan, yung toyo. Lagyan natin dito. Lagyan natin ng oyster sauce. Tansyahan lang ito, guys. Ayan. And then, ito yung pamintang durog. Isunod nyo na yung pork cubes, magic sarap, pagkulo, isunod natin yung ating pansit bato. So, tatakpan natin siya, guys. Takpan natin. A few moments later. Guys, kumukulo na siya. Ayan. Ilagay na natin yung ating pansit bato. Ayan. And then, tatakpan natin. Lapit na siyang maluto. So, ayan, tikman natin, guys. Tamang-tama lang yung lasa. Tatakpan natin. Then, mamaya-maya, alisin na natin yung apoy. Huwag natin lutuin ng masyadong lutong-luto. Latok ba sa bicol. So, ayos na ito. Hapok lang siya, guys. Pagkatapos, lalagyan natin ng konting mantika para yung mantika ko, guys, siya, canola oil para ito. So, ganyan lang po. Hindi ako gumagamit ng mantika na yung palm oil pag nagpapansit ako. So, canola oil ang gamit ko. So, ayan lang. Diba? Madali lang. And then, ganun lang, kasimple. Diba? So, mayroon ka ng pansit gisado, guys. Pansit bato gisado. So, ayan. Okay na siya. Maglagay na tayo sa pinggan. Lagyan natin ng
gulay sa ibabaw, di ba? Diba? Diba? Meron na tayo nito.